Oo, maganda. Gising mo ngayon na. Meron. Puntahan ko yung crush ko mamaya. Gosh, Oh, crush ko. sino? Mamaya, kasama ka dun. Puntahan natin mamaya. Nikilig ako. Ganyan ka pala kinigil? So, bare months na naman, di ba? Anong ibig sabihin ng bare months, pare? Bonus! Yung ba ibig sabihin ng bare months? Oo, Ang kaya- ibig sabihin ng bare months, pare, hindi bonus. Racket. Bakit? Eh kasi syempre, yan yung panahon kung saan maraming umo-order ng mga food trays, di ba? Para sa mga Christmas party. O alam ko, karamihan sa atin work from home pa and hindi rin maganda mag-social gathering ngayon. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi na nag-Christmas party yung mga pamilya. Di ba? So ngayon, bibigyan ko lang kayo ng konting tips, ideas, para makapagsimula kayo ng inyong seasonal food tray business or kung gusto nyong full-time yan, wala namang problema. Siyempre, gamit ang Nor Professional. Pare, sumagot na ang Nor sa ating. Grabe! Baka naman. work. Di ba? Baka naman works talaga. So, simulan na natin yun, pare. Akin to. So, dalawang dish ang ituturo ko nga sa inyo ngayon. Di ba? Gagawa tayo ng chicken sinigang rice. Uy! Tsaka double marinated liempo. Uy! Yan. Yung mga pagkain kasi na yan, sobrang familiar na sa atin lahat yan. So, hindi siya mahirap ibenta. Oo. Diba? So, dito, dahil nga pang business to, sa dulo ng episode, magpo-provide ako ng costing. Ha? Exact costing yan. At dahil magpo-provide tayo ng exact costing, gagamit tayo ng timbangan, pare. Tsaka syempre, measuring cup. Kasi wala, kailangan eksakto para makuha mo yung tamang presyo di ba? Oo. So, simulan na natin to. Doon muna tayo sa manok, pare. So, eto, meron tayo ditong chicken quarter leg, pare. 250 grams to 300 grams each. Bahala na kayo. Pero syempre, mas maliit yung portioning natin, mas mababa ang presyo. Pero syempre, wag natin bibinirin yung mga customers natin. Kailangan masatisfy pa rin sila. So, kayo na mamili. 250 o 300, pero dito, nandun ako sa range na yun. 250 to 300 grams per quarter leg. Mas eto, alam nyo na to. Nor Professional Liquid Seasoning. Uy! Pare, kabisado nyo na yan. Boss, ang laki niyan, boss, Ah. Baka pwede ako makain ngayon, boss. Sarap sa kanin yan, Yan, hindi pwede pang to. Pang business to. Ha? Hindi ka naman mag-business, boss, Hindi pwede. Alam nyo naman na noon pa ako gumagamit nito. Even nung nasa resto pa ako, gumagamit na ako nito. Pare, tsaka ito, meron silang bagong malalaking packs. Meron tayo ditong 2 liters, di ba? Grabe. Kaya itong malalaking pack na to, mas makakatipid kayo dito, di ba? Kailangan natin dito ng half cup, pare. Ba't kaya itsura mo, boss? Yung sukat ko, ha? Ba't kailangan ganyan yung mata? Syempre, kailangan, di ba pag may hinahanap ka, asan na yun? Di ba? Ganun, lumilinaw kasi mata kapag lumiliit, di ba? Tapos bubuhos lang natin yan dyan. Yan. Next, kailangan nating ilabas ang ating timbangan. Tapos magsusukat tayo ngayon ng serum muna natin. Nor Professional Sinigang Mix, pare. Diba? Alam ko, marami nang gumagamit nito sa fried chicken. Diba? Pero sa ganitong application, pwede rin naman siya. Kasi gusto nga nating makuha pa rin yung sinigang vibe kahit wala siyang sabaw. Diba? Mamaya papakita ko sa inyo kung bakit wala siyang sabaw. Diba? So maglalagay tayo ng about 20 grams. Yan. Nor Professional Chicken Powder. Alam nyo na rin yan. Napakarami sa inyong bumili niyan, pare, nung nakita nyo ginagamit ko, di ba? Ilang supermarket ang naubusan. Oo, may mga nagsisend nga sa akin ng picture sa page na doon daw sa supermarket na binibilan nila. Nababakante. Kailangan natin ng 10 grams ng Nor Professional Chicken Powder. Yan. Bakit kamo tayo maglalagay pa ng chicken powder Bakit? sa chicken? Bakit? Para mas lasang chicken. Diba? Lahat tayo mahilig sa chicken di ba? Oo. So pag natimplahan na natin yun, imamassage na lang natin yung timpla natin dyan. Yan. Make sure lang na madidistribute nyo na maayos yung timpla nyo. Kasi ito, madalas sa dilema to ng mga nagmamarinate. Pati naman to, pare. Yung timpla nasa baba lang. Di ba? So paano ngayon yung taas? Hindi na mapapasukan ng timpla. Merong simpleng solusyon dyan. Hindi nga lang to ganoon ka-environment friendly. Pero, ito ang pinakamagandang solusyon dyan. Pwede kayong kumuha ng plastic, food grade dapat. Pero kung meron kayong mga reusable bags, may nabibili na ngayon yung mga silicone na pwedeng gamitin uli. Pwede yung gamitin yun, di ba? Lalagay lang natin yung manok natin dyan. Kasi bubuhos natin yung timpla.
Mga ganyan ka ba? Kala mo naman nagluluto ka? Hindi sasabihin ko sa nanay ko. Tapos, tira nyo, kapag binalot natin yan, hindi nagpupul lang sa baba. Yung sauce hanggang sa gilid, meron pare. Tinan mo. Diba? Yun yung pinaka magandang gawin dyan. Tapos syempre, para masarap, i-marinate natin to overnight. Tandaan nyo, hindi to pambahay, pangbenta to. Diba? So dapat masatisfy yung mga customers nyo. Ngayon, kung pambahay lang naman, wala naman sigurong problema yon. Kahit 3 hours, pwede na yun, pasok na yun. Next, dahil nakamarinate na ang ating manok, ay ang ating double marinated liempo. Meron tayo ditong pork belly. Siyempre, pipiliin nyo, high quality, hanap kayo ng hindi mataba. Yan, pili kayo ng ganyan. Siyempre, tama lang yung nipis niya, di ba? Kaso usually, pag bibili ka ng liempo sa palengke, medyo mahaba siya. What I suggest is, putulin natin sa gitna. Yan. Mga ganyan, no? Para lang mas maganda yung marination niya, tsaka mas madali siyang i-handle ng konti. Yan, nakaputol na ang ating liempo. Tapos, ganun din, maglalagay tayo ng liquid seasoning ng Knorr Professional, pare. 1/4 cup, gusto nyo lang dyan. Tapos nakapigang kalamansi, about 300 grams worth. Yan, maasim talaga yan. Tapos syempre, nakikita nyo na dati ito dito, pati yung balat, isasama natin, wag lang yung buto. Wag lang yung buto. Ayun, tulad nun, may buto. Tanggalin natin yan. Pwede kayong bumili ng timbangan sa halagang 100 pesos. May mabibili dyan online, kaya na bahala. Kung wala naman kayong timbangan, gusto nyo mag-tablespoon na lang, wala namang problema doon. Pero I highly suggest, lalo na kung pang business, timbangan talaga, 'di ba? Para accurate yung costing nyo sigurado, 'di ba? Kasi baka mamaya pagka volumetric tayo, teaspoon, lalo sa mga powder na ganyan, mahirap na, hindi yan accurate, 'di ba? So, Knorr Professional sinigang mix, maglalagay tayo ng 20 grams. Tapos, dyan na rin yan, isi-zero natin, maglalagay tayo ng 10 grams ng chicken powder ng Knorr Professional, pare. Silalagay na natin yan dyan. Brown sugar, 100 grams siguro. Wala, sakto tayo. Oh, di ba? Sakto hanggang huling gramo. Tapos dito na rin, tear natin, black pepper, mga siguro 5 grams. Lalagay na natin yan dyan. Tapos, feeling ko dapat mas malaki yung bowl natin. Tayo na mas malaking bowl kasi yung mahirapan. Lalagay lang natin yan dyan. Tapos ganun lang rin ang gagawin natin. Lalamutakin lang natin yan and making sure na pinipiga pa natin yung mga buto ng kalamansi. Ngayon for this one, dahil hindi naman siya sobrang irregular yung pieces kasi ay malambot naman yan, no? Kumbaga nako-compact naman siya, hindi katulad ng manok, 'di ba? Eto kahit hindi niyo na ilipat ng lalagyan, 'di ba? Kasi pasok pa rin naman diyan yung lasa niya. It's a good idea lang na siguro halfway nung marination nyo, kung overnight kayo 8 hours siguro, after 4 hours baliktarin niyo lang. Yan, no? Para lang yung mga nasa baba ma-absorb yung mga yung mga nasa taas ma-absorb yung marination na nasa baba, 'di ba? Eto pa lang ginagawa natin. Nakalimutan ko lang sabihin. Ang tawag dito ay mise en place. Diba? Ang ibig sabihin lang nun is prep. Yun lang yun. Pinagandalanta lang. So ilalagay na natin to sa ref tapos move-on tayo sa susunod natin prep which is yung mga gulay. So isa pang ipiprep natin ngayong gabi na to para mabilis tayo bukas ay gagawa tayo ng atsara para dun sa double marinated liempo natin. Pare. Meron tayo ditong half kilo ng hilaw na papaya. Diba? Basta tanggalin lang natin yung buto niyan. Parang ano to? Balo ng airsoft. Try mo. Try ko, no? Oo. Baril mo sa sarili mo. Thank you, Thank you. Parang may galit ka sa akin. Wala naman. Ano sa akin may babaril? Oo, ba't hindi? Bakit? Content yun. Tapos babalatan natin to. Hindi to katulad ng patatas at carrots. Ito kailangan tong balatan. Pasensya na. Next na kailangan natin ay cheese grater. Pare, meron tayong normal na cheese grater dito. Tapos putulin lang siguro natin sa gitna yung natin, papaya. Para mag-grate natin na maayos. Ingat huwag niyong kakayurin yung kamay niyo. Huwag niyo pala isasagad Huwag niyo isasagad kasi iba na yung texture niyan sa gitna Yan, tapos lagay lang natin sa bowl yan. Next, carrots, pare. Carrot. Isa lang kasi. Bagay. So, ikaw pala tawag sa'yo, harots. Bakit? Dahil mong hinaharot Wow! Mali ako? Mali. Mali ako? Mali. O, di pasensya ka na kung mali ako. Tapos ganun din gagawin natin sa carrots after balatan. Grater din. Oh. Bakit? Bawal magpahinga? Ay, simpay nga mo Bakit? Ba't ka natatawa sa pagod ko? Yan talaga, kailangan kumayod, pare. Diba? Dagdag racket nga to sa Pasko Diba? Minsan isang taon lang naman yan. Diba? Kasi pwede ka talagang bumili ng atsara, diba? Sa palengke. Pero ang laki ng matitipid mo kung ikaw ang gagawa. Diba? Sigurado ka pang malinis. Diba? Lagay lang din natin yung dito. Tapos next, red bell pepper, pare.
Siwain lang natin ng pinakamanipis na kaya nyo. Kasi hindi nyo pwede i-grater to eh. Diba? Tapos last na ilalagay nyo ay sibuyas na pula. Violet. Parang violet. Oo, Ba't sige. kaya tawag pula? Pula nga ng itlog. Yellow eh. Okay, tapos ganun din, hiwain nyo rin ng pinakamanipis. Yung iba, naglalagay pa ng bawang dito. Pero ako hindi na. Kasi may chance na maging green yung bawang. Pag naging green siya sa suka, parang wala namang masyadong problema doon. Nga lang, medyo hindi siya ganung kagandahan tingnan, di ba? Lalagyan lang natin to ng asin. Yan. Medyo marami talaga. Kasi ang kailangan nating mangyari is, lalo sa papaya. Actually, pwede itong gawin doon sa papaya lang. Pero ginawa ko na sa lahat. Ewan ko, ganun lagi yung ginagawa ko before eh. Kasi gusto natin kumatas yung dagta. Di ba? Kasi medyo may unpleasant na lasa siya. Tapos lalamutakin lang natin yun, pre. Ganyan. Kailangan lang ma-absorb nila yung asin. Tapos mamaya-maya kakatas yan. Ay na, medyo kumakatas na nga siya, nararamdaman ko na. Oh. Tapos isi-set aside lang natin to habang ginagawa natin yung pinaka-pickling solution natin. Uy. Diba? Madali lang yun, pare. Sa ating isang maliit na saucepan, bubuksan natin yan. Maglalagay tayo ng 350 grams, pare, ng white sugar. Pwede brown sugar kung gusto nyo, brown yung atsara nyo, pero wag. Tapos maglalagay tayo ng 385 ml ng suka. White sugar lang. White sugar lang. Kung mapapansin nyo, para silang magkasing dami by volume, kasi yun lang naman talaga ang atsara. Equal parts ng asukal at suka by volume. Ganun lang yun, pare. Pero syempre, yung isa weight, yung isa, yun nga, ml, volume nga, kaya magkaiba sila, di ba? Kasi hindi mo pwedeng, basta, pagka volume yung sugar, iba, iba sukat nun. Absent ako sa mat. Absent ka sa mat. Sunod na lang kayo, makikita nyo naman lahat sa costing yan. Maglalagay tayo ng ilang pirasong dahon ng laurel. Ito, negligible na lang yung costing yan. Pero ilalagay pa rin natin. Less than 1 gram yan. Tapos, siguro about, para lang malagyan natin ng costing, pero tansya lang yan. Nasa 1 gram ng peppercorns, diba? Tapos pakukuluin lang natin yan. Huwag natin pakukuluin ng matagal. Kasi ang gusto lang naman natin mangyari dyan is ma-dissolve yung asukal. Diba? So, hintayin lang natin kumulo yan. Habang hinihintay natin kumulo yun, etong papaya natin na medyo lumambot na, yung mixture ng gulay natin, babanlawan na natin to. Para matanggal yung excess na salt. Yan. Siguro mga 2 to 3 times. Diba? Tapos kuha kayo ng isang piraso. Tikman nyo. Pag hindi na siya maalat, okay na yun. Okay na yun. Tapos, bago nyo syempre timplahan yan, nung pickling solution na ginagawa natin, pipigain nyo yan. Yan. Para sigurado walang tubig tsaka walang alat, diba? Tapos pag kumulo na, pagsasamahin na lang natin sila, tapos may atsara ka na. Ganun kadali, di ba pare? Aasinan mo pa pala to taste, mamaya papakita ko yun. Pag kumukulo na siya, at dissolve na nga yung asukal natin, pwede natin tanggalin yan, at idiretso na natin doon sa papaya mixture natin. Buso lang lahat hanggang mainit. Ng problema yan. Atsara ka na, oh. Lalagyan mo na lang ng asin yan. Anywhere between half teaspoon to 1 teaspoon. Simplahan mo na lang. To taste na lang. Tikman mo na lang yung ano yung okay para sa'yo. May atsara ka na. Diba? So ngayon, nakaprep na ang halos lahat ng gagawin natin. Nakapag mise en place na tayo. Bukas, konting luto na lang tayo. Karne na lang, gulay, tapos assembly na tayo. Kailangan kasi pag magbebenta kayo, bukod sa masarap na yung niluluto nyo, kailangan efficient din kayo. Diba? Kasi hindi pwedeng sagad-sagad yung pagod nyo. Kailangan din maganda yung time management nyo kung ipambibisi nyo. Kasi mas maganda yung time management nyo, mas mabilis kayo makapaglabas ng quality dishes. Diba? Ibig sabihin, mas maraming benta. Diba? So, kita-kita ulit tayo bukas. Mwah. So, kinabukasan na nga, diba? Ngayon natin i-deliver yung order sa atin, di ba? So, dapat, konti na rin tatrabahuhin natin yun kasi nakapag-prep na tayo kagabi, di ba? So, ngayon, sasalang na lang natin yung mga karne natin. Magtitimbang muna tayo, syempre, ng chicken powder ng Nor Professional, mga 10 grams. Tapos, ganun din, Nor Professional sinigang mix, 20 grams din. Tapos, ilalagay natin yun dito, meron tayong 4 liters ng tubig dito. At ilalagay na natin yun dyan. Tapos ito na nga yung karne natin na minarinate natin overnight, di ba? Yan. Ilalagay lang natin yun dito sa ating poaching liquid na basically sinigang flavored. Di ba? Dahan-dahan nyo lang ilalagay. And huwag nyo masyadong i-overcrowd. Yan. Tapos kung may natirang marinate dun sa lalagyan nyo, sama nyo na rin. Ayan. Oh. Tapos cover lang natin to. Hihintayin natin kumulo. Tapos once na kumulo siya, hihinaan natin yung apoy ng simmer lang, pare. May na lang kasi ayaw natin masyado mag-shrink yung balat. Ayaw natin nun, magkadurog-durog yung karne, ayaw natin nun. Gusto natin, luto siya hanggang loob, pero intact pa rin yung itsura niya bilang quarter leg ng manok. Diba? Habang hinihintay natin yon, proceed tayo sa gulay natin para dun, syempre sa sinigang pa rin natin.
So mag-prep nga tayo ng gulay ngayon dito para sa sinigang natin. Una, meron tayo dito isang taling sitaw. Pero masyado marami to para sa isang tray, no? So kalahating tali lang gagamitin ko for simplicity's sake lang. So wala, puputulin nyo lang yan. Pantay nyo kailangan, pantay-pantay para lang mas magandang tingnan. Next natin is kangkong. And paghihiwalayin lang natin yung dahon na tangkay. So isa-isahin nyo lang siya. Itong kangkong, napakagandang extender nito sa maraming dish kasi mura siya. And masarap naman siya, di ba? Tapos bubukod natin na lalagyan tong dahon, syempre. Tapos sa stems, may kita nyo naman kung ano yung mukha ng matigas eh. So putulin nyo yun from there. Tapos putulin nyo naman para sinlaki ng sitaw nyo. Tapos eto mga to, pwede nyo rin naman isama yan. Pero minsan kasi mukha siyang makalat eh. Alam mo yun? So nasa sa inyo na yan. Kapraso lang naman yan. Mura lang naman ng kangkong. Next yung labanos natin. Di rin naman tayo gagamit ng ganong karaming labanos. So probably half neto. This is 300 grams. Tinimbang namin kanina. So 150 grams ng labanos. Putol na lang tayo ng gagamitin natin. Yan, about half. May peeler na tayo pare. Pero ayoko nitong peeler natin. Pero okay na yan kaysa wala. May ngipin eh. Tapos kung yung labanos naman ay generally pare-parehas yung thickness niya. Dulo hanggang dulo. Kaya ito yung pinili ko eh, hindi yung isa eh. Para at least pantay-pantay siya. Okay na yan. Para lang mas maganda. Again, aesthetics lang yun, pero kasi nagbebenta tayo dito. Diba? Dapat maganda. So kaya yun yung pinili ko. So ngayon, dahil pantay naman siya, pwedeng bilog-bilog na lang na ganyan. Yung iba kasi ini-slant pa eh. Kasi pag nakaslant yung hiwa mo, actually daya yun. Para magmukhang pantay-pantay yung gulay mo, kahit hindi siya, pantay-pantay. Kasi pwede mong ihabol yung angulo nun eh. Diba? Yung pala yung ano, no? Yun yung ano doon, dugas yun, di ba? Science behind that. Oo. Isang pirasong talong, this is 150 grams. Sa talong, alam nyo na yan, kailangan nyo munang biyakin sa gitna kasi baka may tebulat sa loob. Ito, malinis, di ba? Wala. Sa good idea din na putol natin yung kaprasong-kapraso sa dulo para lang at least pantay-pantay siya. So, nakaprepare na yung mga gulay natin. Gagawin natin sa kanila, tulad ng madalas yung nakikita sa channel na to, lulutuin natin sila isa-isa. That way, kontrolado natin yung doneness ng bawat isa and kahit kainin lang nila yun as is, okay siya. Diba? Yung kasi problema kadalasan sa mga lutong Pilipino eh. Sabay-sabay niluluto and nasa-sacrifice tuloy ibang ingredients. Diba? Halimbawa, matigas pa yung labanos mo. Tapos yung kangkong mo, doon na. So pag pinakuluan mo siya, durog na yung kangkong mo. Dito, isa-isa natin siya lulutuin, di ba? Siyempre, bago natin isalang yung mga gulay natin, di ba? Huhugasan muna natin. Again, depende sa inyo yun kung kailan nyo gustong hugasan, bago hiwain o after hiwain. Ako, nasanay ako na after hiwain. Yan. May order din actually kung paano natin lulutuin yung mga gulay. Uunahin natin ang labanos, di ba? Kaya labanos ang uunahin natin. Kasi kapag iuna natin yung mga berde na gulay, kakatas yung kulay niyan doon sa tubig. Magiging berde yung tubig. So pag niluto mo yung labanos, magiging berde yung labanos. Ayaw natin nun. Dito wala tayong okra. Diba? Kung gusto nyo ngayon lagyan ng okra yan, ihuli nyo yung lulutuin yung okra. Kasi kapag niluto nyo yung okra, nagiging malaway na yung tubig. Ay, yung tubig. So, tama. So, pag niluto nyo yung mga ibang gulay doon, magiging malaway na rin yun. Ayaw din natin nun. Diba? So, yun nga, unahin natin yung labanos. So, okay na tong labanos natin. Malalaman yung luto yung labanos pag medyo translucent na siya ng konti. Ayan o. Parang lutong sibuyas. Diba? Parang ganun. Susunod na lulutuin natin, syempre yung talong, hugasan ko muna. Kaya rin talong, ang pangalawa natin, para hindi pa berde yung tubig natin kasi baka mamerde yung talong natin. Although pag sa talong naman, hindi naman masyado nangyayari yun. Sa labanos lang talaga, pero okay na rin yan. Pagka medyo naging brown na siya, and malambot-lambot na rin, alam nyo naman yung pakiramdam ng luto na talong. Ngayon, dahil magsasalang na tayo ng mga green, pwede na tayong maglagay ng konting white vinegar sa tubig natin, pare. Alam nyo na yan, ilang beses na narinig sa akin yan. Para lang ang mga green ay manatiling green, di ba? Para lang mas maganda yung kulay niya. Unahin natin yung sitaw. Hugasan ko muna pala. Beautiful eyes, beautiful eyes. Wow! Sapa. Beautiful eyes, beautiful eyes. Beautiful eyes. Parehas tayo, sabay tayo. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Ano, sitaw lang yan. Next natin, syempre, kangkong stems. Yan, medyo mabilis lang din yan. Kasi pag na-overcook yung kangkong stems yan, nagiging brown yan. Hindi masyadong maganda yon. So, palagay ko okay na to. Finally, ang huling gulay na lulutuan natin ay dahon ng kangkong na uhugasan ko muna. Ito, saglit na saglit lang talaga to. Bilang tayo ng 5. 1, 3, 4, 5. O, luto na yan.
Ganun lang talaga yan. Kasi pag yan, in-overcook nyo, mas pangit ang itsura niyan. So ngayon, check natin yung manok natin kung okay na. So habang hinihintay namin maluto yung yung quarter leg natin, naghiwa na kami dito ng itlog na maalat. Yan, sibuyas na pulat puti, tsaka kamatis. Ito pala 2 kamatis, 2 itlog na maalat, tsaka 100 grams, bali 50 grams nung pula, 50 grams nung white onion, di ba? Para to sa liempo natin mamaya. Uy! Siyempre, efficient tayo, pare. So, ngayon, yung manok natin, palagay ko luto na. So, mukha naman siyang luto na. Diba? Kailangan yun, kukuha tayo ng tray at doon natin ilalagay kasi kailangan natin siyang palamigin para mahiwa natin siya ng maayos. Hindi naman kailangan i-ref talaga, kahit room temp lang. Kasi kapag hiniwa nyo ng ng mainit, magkakadurog-durog lang to. Diba? So, ngayon, palalamigin natin to. Diyan lang muna yan. Tapos, ang next natin gagawin, lipat muna natin sa kabila yan. Gagawa tayo ng sinigang rice, pare. Uy! Oo. Kasi, kailangan pa rin natin makapture yung sinigang feel. Kasi, di ba, ang hirap-hirap mag-transport ng sabaw, sa totoo lang. Meron tayo dito Japanese rice na hinugasan. Tama, pare. Kung bakit Japanese rice ang ginamit ko, kasi, honestly, hindi naman siya ganun kamahal talaga. Di ba? Tapos, mabibigyan pa nito ng premium feel yung dish mo. Di ba? Diyan natin sasaingin ngayon yung Japanese rice natin. Tapos kung makikita nyo dito, anday pa nating sabaw. 'Di ba? Yan yung sinasabi ko na pag bulk yung cooking na ginagawa nyo, mas liliit pa yung costing nyo. Habang sinasayang natin yan, gagawa tayo ng inihaw na liempo. Itong inihaw na to, pwede nyo yung gamin to, kahit wala kayong inihaw. Sorry, ihawan pala. Ihawan. So gagawin na nga natin ang ating inihaw na liempo. Kung meron kayong ihawan, okay yon. Pero ayoko namang ilimit yung paggawa nito doon lang sa may mga ihawan. Pinapainit na cast iron pan na meron 2 tablespoons ng cooking oil lang. Kaya mag-alala, hindi na natin dadagdagan yan kasi magmamantika to liempo natin. Diba? Ihawin na natin siya or ipapan grill na natin siya, pan-sear o kung ano man ang gusto nyo itawag. Didikit natin yun dito. So, dahan-dahan lang natin siyang lulutuin. Well, hindi naman sobrang dahan-dahan. Kasi gusto natin na mag-sear siya and matusta yung asukal niya kasi isa sa, amoy barbecue o amoy inihaw na siya, di ba? Kasi isa sa hinahanap na lasa natin sa mga grilled items is yung sunog na asukal sa barbecue. Yan. Hindi sunog yan. Yan ang hinahanap natin. Nandyan ang lasa. Yan. So, yan. Okay na siya para sa akin. Yan. At gagawa nga tayo ngayon dito ng ating second marination and yun din ang gagamitin natin na basting para dun sa chicken natin. Siyempre, gagamit pa rin tayo ng Knorr Professional Liquid Seasoning. 1/4 cup pa rin. Harap ko muna. Haharap ko sa akin kasi di ko makakita. Okay. Next natin ilalagay, eto dahil powder to, yan, 10 grams ng Knorr Professional Chicken Powder. Tapos 20 grams ng Knorr Professional Sinigang Mix. Tapos, around 50 grams siguro ng brown sugar. Tapos, hahaluin lang natin siya hanggang ma-dissolve natin yung asukal, di ba? Tapos, palagay ko, check natin sinaing, pare. Malapit na to. Konting-konti na lang. So, hintayin na lang namin maluto yung sinaing, tapos mag-a-assemble na tayo. So, yung Japanese rice natin, Japanese sinigang rice natin ay okay na kasi tinikman ko na siya. Ayun siya. Tignan mo to, pare. Yan. Medyo basa siya ng konti and that's good, di ba? Ngayon, dahil ngayon mga panimpla natin, tulad ng Knorr Professional Sinigang Mix and Knorr Professional Liquid Seasoning, pati yung Knorr Professional Chicken Powder natin, ay in powder form, pwede natin siyang idagdag dito kung nakukulangan kayo sa timpla. Di ba? Pero kami, hindi na. Tinikman ko na kanina to and goods na kami doon. So, syempre, bago tayo mag-plate, maghihiwa muna tayo ng liempo. Yung paghihiwa niya, hindi naman dapat komplikadong bagay yan. Di ba? Ganyan-ganyan lang. Patiwa, may kain pa. Kaya akong tikman. Diba? Kailangan alam ko yung lasa na ibebenta ko. Okay. Diba? Mali yun? Hindi naman. Kailangan din yung consumer. Alam din yung lasa. Oo, hindi naman ikaw yung consumer eh. Siyempre, titikim ka sa umpisa at sa huli. Diba? Para sure na masarap. So, ito na nga yung liempo natin. Nakahiwa na at masarap. Umubo ka na naman. Oo, kailangan ko kasing maintindihan talaga na masarap siya. Diba? Dapat alam mo yung benta ng nilalasa. Lasa ng binibenta mo. Sarap. Pero hindi ba doon natatapos ang sarap nun? Kasi mag-proceed na nga tayo doon sa double marination na tinatawag natin. Nabasa ko to sa internet way back. Tawag dito ay retro marination. Kung saan lulutuin mo, imamarinate mo yung karne kapag luto na siya.
'Di ba? So basically, parang i-dress mo siya. Parang sinawsaw mo na siya sa sausawan, pero ibababad mo siya sa sausawan. So, pag sinawsaw mo pala uli siya sa sausawan, basically, nag-introduce ka ng 3 layers ng flavor sa kanya. Para sumakit ulo ko sa sinabi mo. Binabad muna natin siya ng hilaw. Okay. Pag luto na siya, ibababad uli natin siya. 'Di ba? Pag na-absorb niya na yung unang babad, sasawsaw mo pa siya sa sausawan. Tsaka malapot talaga siya para hindi siya bumagsak lang sa baba, 'di ba? Tapos syempre, huwag niyo rin kakalimutan na yan, no? Yung sabaw na kinatas niya kanina, nilagay siya sa bowl. Yung pinag-ihawa. Oo. Basta yung sabaw nung... Yun, basta. Tapos, kung hindi nga natin siya inihaw, wala siyang smoky flavor. Dito ngayon papasok tong bagay na to. Smoked paprika, 2 grams. 2 grams lang. 2 gramo lang. More than enough yung para mabigyan ng smoky taste yung ano natin. Yung liempo natin. Tapos, itotos na lang natin siya. Okay na to. Okay na sa akin to. So, una natin ilalagay sa pinakababa is yung kanin. About half nung lahat ng ginawa nyo. Pero, isihan nyo lang. Yung sakto lang, huwag masyado marami. Ang dahilan kung bakit tayo naglalagay ng kanin dito is, alam mo yung, minsan sa mga handaan, ang daming dahil pang kung ano-anong nakalagay sa lamesa. Ito hindi na. Nandun na lang talaga siya. Tsaka bukod doon, yung katas ng mga lalagay natin, may higop ng kanin yun. Uy! Diba? Yun yung mas masarap ngayon. Mas masarap to. Tapos lalagay na natin yung pork. 1 kilong pork yan. Baka kayo mag-away-away pa dyan. Tapos yung atsara na ginawa natin kagabi, lalagay tayo dito ng, ano ba una? Sige, ito na. Kamatis. Tapos sibuyas dito, halong puti at pula. Tapos itlog na maalat. Tapos in terms of packaging din, dun actually magbavari yung natin, cost natin. Tulad dito, kumuha lang tayo ng takip dito. Ayan. Tapos kung gusto niyo lang maglagay ng branding, meron tayo ditong Ninong Rai sticker. Siyempre, wag Ninong Rai ilalagay nyo dun sa sticker nyo. Putik. Yan. Pwede ko nang negosyohin yan. Diba? Oh. Pero eto disclaimer lang. Dati na akong gumagamit netong gantong klaseng lalagyan. Ha? And, mas mahirap siya. I mean, etong takip na to. Kasi nangyayari kapag, aminin natin, lalo pag maraming order, pagpapatong-patungin natin yan. Diba? Pagpapatong-patungin natin yan. Ngayon, kapag nagpatong ka ng isa dito, tinan mo to pare. Bot malam, bot malam. So, didiin lang siyang ganyan. Ayun, ganyan mangyayari dyan. Ayun, tinan mo. Tapos pag dumikit siya sa pagkain, pag release ang dumi na. Pinakita ko lang sa inyong option to kung kaya nyo mag-deliver na hindi pinagpapatong-patong. Pero, kung hindi nyo pagpapatong-patong, hindi, walang problema. Pero ako mamaya, pag di-deliver ko to sa crush ko, hindi ko to igaganto. Aluminum foil lang na makapal. Pero pinakita ko lang sa inyo to para makita nyo ano itsura niya. Yung sinigang rice natin. Na medyo okay naman. Sa taas ng kanin, maglalagay na tayo ng mga kagulayan natin. Stems ng kangkong, talong, ilang piraso lang, and labanos. Tapos mula dito, pwede natin lagyan ng basting natin, diba? Para siyang concentrated sinigang na rin kasi. Para lang may gulat ng, uy, lasa, sarap. Tapos yung manok natin. Yan, medyo malamig na siya ng konti. Hiwain natin to. Huwag natin isagad dito. Kasi ang mangyayari dyan, 1 portion to eh. Diba? So, kasi swerte yung sa thigh. So, lamangan natin ng konti sa thigh para pantay sila halos. Tapos ngayon, eto na yung mga manok natin nakalatag na. Ito ang ating basting sauce. At i-baste ngayon natin yan. Be generous with your basting. Damihan nyo. Kasi sa baba rin naman mapupunta yan. And masarap yun pag napunta yan sa gulay tsaka sa kanin natin. Tapos ngayon, gagamit tayo ng isa sa pinaka-madali at pinaka-effective na pampaganda ng pagkain. Blowtorch. Dahil nga may sugar tayo nilagay dyan, makakaramelize yun. Yan, ganyan. Mas kakapit sa manok ngayon yung basting sauce na nilagay natin. Tapos mag-iiba pa yung lasa niya. Diba? Diba pare? Parang ang laki agad ng ginanda niya, diba? Next natin, meron tayo ditong ceiling green na ganun din gagawin natin. Pero mga 3 piraso. No? Siguro hatiin natin sa sa 6 siguro. Sa ilang pirasong labanos lang din. Para lang may preview na sila kung ano yung nasa ilalim. Yan, pare. Diba? Okay na tayo. Pero tulad nga na sinabi ko kanina, diba? Papalitan ko to ng foil kasi hindi kasya doon sa lalagyan ko, hindi kasya doon sa bag ng motor ko. And sayang, oo, pero pinakita ko lang sa inyo na pwede maging ganyan ka-presentable yung nyo, yung dish nyo. So, bihis na ako.
papapogi lang ako ng konti para presentable naman tayo pagpunta natin doon. Oo. Diba? Pre. Tara. Bah! Bis na bis boss ah! Siyempre, kailangan pogi tayo pag pupuntahan natin yung rush natin. Uy! Grabe naman yun. Napakalupit. Minsan lang yan ah. Minsan lang talaga yan. Oo. Minsan lang tayo pumunta ron eh. Oo. Papa-impress ka? Siyempre. Tara pre! Medyo nadurog lang ng konti pare yung foil pero maganda pa rin sa loob yan. Uy! Ganda naman dito pare. Lupit naman dito. Naka-helmet ka pa talaga. Ha? Naka-helmet ka pa talaga. Siyempre. Face shield yan, bakit hindi? Face shield. Sino order ng isang Ninong Rai? Don't shoot! So meron tayong dalawa dito. And bago natin tanggalin to, tatanggal muna ako ng helmet. Perfect. Yon, reveal. I love it. What's that? Okay naman pare. So, sabi nga ng Nor, di ba, ano tayo, gumawa tayo ng dishes na pwedeng ibenta ng mga kababayan natin since magpapasko na. So, eto, basically, ano siya, sinigang na manok. Sinigang na manok siya. Minarinate ko muna overnight yung chicken sa Nor seasoning and sa chicken powder, why not, tsaka sa sinigang mix. Okay. Tapos, kinabukasan, niluto ko siya ng sinigang. Niluto ko siya sa tubig, pinoach ko siya. Yung tubig may sinigang mix and all, may chicken powder, pero walang gulay. Yan. Tapos, yung stock nun, dun ako nagsaing kasi may kita natin yung rice dyan nasa baba. Ayan. Ooh. Ayan. So, Dito. yung broth. Yung broth You niyan. use that to cook the rice. Yes, Or did you oo. just fry the rice with the broth last No. minute? Talagang niluto to ko really yung... cook it. Wow, Yes, okay. so, niluto ko yung rice dun sa broth talaga. Tapos nandito yung typical sinigang elements natin na nilagyan ko lang din ng char kasi yung chicken, bago ko siya i-serve after poaching, pinahiran ko siya ng mixture of Nor seasoning and sinigang mix pa. Yan, tapos tinorch ko siya. Nice. Para lang, ano siya, at least mukha pa rin siyang sinigang kahit wala siyang sabaw, di ba? Especially with the... With the labanos, Labanos, and yeah. all, di ba? Tapos dito sa kabila, this is something na ino-order siya ng marami kasi this is very well-known. Alam mo yun? Tapos gusto ng lahat. It's basically inihaw na liempo. Inihaw na liempo, and again, ang ginamit ko pa rin na rice dyan is yung sinigang rice na Okay. ginawa natin. So may rice din yan sa ilalim. Yes, same talaga. Oo. Ang ginawa ko dito sa inihaw na liempo na to is usually one marination lang. Meron akong nabasa before. Parang it's something called retro marination wherein you marinate the meat after it's cooked. Correct. Parang ganun. So sabi ko, pwede siguro mag-apply to dito. So, gumawa ko ng marinade using sinigang mix, of course, Nor seasoning, and chicken powder konti. Tapos binabad ko siya doon, sinuto ko siya. Then after nun, gumawa ako ng same marinade, minarinade ko ulit siya doon after niya maluto. Tapos isa pang maganda dito sa ginawa natin is na nasosolve na nito yung problema ng disbalance ng ulam and kanin. Diba? Kasi yung kanin nandyan eh. So this is 12 manok, 12 portions yan. Yeah. Wala tayong problema doon. Yeah. Ganon din dito, so hindi ka na manghuhula. Di ba? Naglagay ako ng smoked paprika dito sa ating liempo kasi hindi ko siya niluto sa ihawan talaga. Kasi hindi tayo lahat may ihawan eh. Karamihan sa atin, nasa apartments, nasa condo, di ba? And hindi tayo pwede mag-ihaw doon. So ibig sabihin, hindi tayo pwede magbenta ng inihaw na liempo. It gives you that asim. Yan. Diba? Andun yung sinigang asim. feel. Oo. Yeah. Andun yung sinigang feel talaga. I think ano lang to, introduction lang to dun sa mga ideas na pwede nyong gawin. Kasi hindi naman tayo nag-spoon feed sa channel na to eh. Diba? Ang binibigay natin dito is general ideas na pwede nating sundin and pwede nyong i-execute sa sarili nyo. Kasi pag nagbigay ako ng recipes dito at nagkaroon ng million viewers, edi 1 million na kayong may alam nun, hindi na special. Diba? What I'm giving you is the base para i-explore nyo. Diba? And pag di nyo in-explore yun, edi pwede namang hindi. Wala namang pilitan dito eh. Diba? Pero sana, itry nyo sa bahay to kahit hindi pambenta. Diba? Kahit mangkain nyo lang sa bahay. Diba? So, Or if they're looking for like dishes to make for family, Yes. this is like the perfect family meal you can make. It has everything you need: vegetables, rice, and proteins. yes, wala ka nang hahanapin pa. Hindi na maraming nakakalat sa hindi na maraming nakakalat sa lamesa. So yun nga, maraming salamat sa pagtikim ng aking ulam.
aking luto. And, Thank you, sir, for driving all the way from Malabon. I think that's impressive in itself. Dapat kasi Zoom lang to eh. Sabi, hindi, gusto kong pakainin si Erwan ang luto ko. Diba minsan lang yan, pare. Para sa ginawa ko talaga yan para sabihin niya sa camera na masarap luto ko dahil kasi hindi naniniwala eh. So ito na nga yung pinangako kong costing sa inyo. Ito kompleto yan and kung hindi niyo naman masyado mabasa, ilalagay ko yung link diyan sa drive na yan, diyan sa baba para makita niyo mabuti. Sa double marinated gempo natin, 541. Sa sinigang na chicken rice natin, 428, di ba? Meron din yung costing ng basting sauce, ng atsara. So kayo na bahala. Etong form na to, ito yung form na ginamit natin sa costing dun sa costing episode natin, no. So pwede nyo i-manipulate yan. So good luck sa pagbe-business and patikim. Isa lang. Isang tray lang. Kahit isang portion lang patikim. Baka naman.